Si Hakuto Kanai ay isang 31-year-old na loner, isang weirdo nerd na parang bulok na ang utak. Wala siyang kahit ano sa pangalan niya, nagsusuot ng lumang, kupas na medyas, at natutulog kasama ang anime body pillows, tulad ng iba sa inyo. Nakatira siya mag-isa dahil ang nanay niya ay sobrang taba na hindi kasya sa passport photo, kaya't pinadeport siya ng gobyerno. Samantalang ang tatay niya ay umalis at hindi na bumalik, hindi niya kailangan bumili ng gatas kasi marami na sa ref, kaya ibang bagay ang hinanap niya. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat nang ang miserable niyang buhay ay isekai'd sa ibang mundo, at siya'y naging infamous demon lord na may up abilities at sobrang riz na nakagawa siya ng sariling harem. Kasama nito, kaya niyang talunin lahat ng S-tier monsters gamit lang ang isang attack. Nagsisimula ang anime sa ating bida na si Hakuto Kanai, isang professional gamer at programmer na sumikat dahil sa paglikha ng sariling survival and battle royale game na tinatawag na Infinity Game. Kilala siya bilang pinakamagaling na player sa game, nakabihis bilang isang makapangyarihang demon lord mob boss, at siya rin ang admin ng game. Mayroon siyang infinite level ng up power, pero matapos ang 15 years ng online fame, sobrang bored na siya at sawa na sa pagiging gamer. Kaya makikita natin si Kanai nakatitig sa kanyang gamang monitor, handang isara ang servers ng game at magpahinga na ng tuluyan. Pagkatapos ilagay ang kanyang mga gamit sa tabi, tulad ng used tissues at bote ng lotion, alam nyo na, tinitingnan niya ang countdown ng server shutdown na nagbibilang pababa sa zero, iniisip ang lahat ng good times niya sa pagbuo ng game. Sa wakas, pinindot niya ang enter key, pero sa pag-hit ng zero, nalaman natin na si Truck-kun ay hindi lang sumalampak sa kanya, pero nag-hack din ang computer niya at dinala siya sa ibang mundo. Isang maliwanag na ilaw ang sumiklab, at naramdaman niyang lumilipad siya sa isang portal, habang may naririnig siyang boses ng babae na nagsasalita ng walang sense na mga bagay. Pagdilat ng mga mata niya, napansin niyang nasa isang malaking kagubatan siya, napapaligiran ng berdeng halaman, sobrang weird, kasi bro hindi pa siya lumalabas ng bahay kailanman. Namangha din siya sa kanyang drip, mukhang isang top G mafia boss, at nagtaka kung saan galing ang mga damit niya. Tumayo siya, naglakad patungo sa tubig at tiningnan ang sarili sa refleksyon, laking gulat niya nang makita na nasa katawan siya ng game character niyang si Hakuto Kanai, ang Demon Lord Mob Boss mula sa Infinity Game. Ayaw na sana niyang bumalik sa game, pero ngayon, trapped siya sa karakter na ginawa niya, at wala siyang magawa kundi harapin ang brain-rotted na mundong ito. Nagsimula siyang magpanik at nagtaka kung bakit siya nasa katawan ng matandang demon lord. Tiningnan niya ang coat niya at natuklasan na may mga nakatagong kutsilyo nga ito, eksaktong tulad ng design niya. Napaisip siya, nasa game ko ba ako? Sumigaw siya ng administrator privileges. At lumabas ang isang screen sa harapan niya, inilagay niya ang password, umaasang makakalog out, pero nagpakita ang screen ng error, you don't meet the requirements to access all the features. Sumagot si Kanai, mamaya ko na yan iintindihin, at nagsimulang magpakasaya gamit ang konting weed, habang binubulong na dapat mas marami siyang napanood na anime recaps para malaman ang gagawin sa ganitong sitwasyon. Biglang napansin niya ang isang maliit na batang babae na may dilaw na buhok, lumapit mula sa likod niya. Ibinunyag ng bata na siya ay big fan ni Dr. Disrespect. Tinanong siya ni Kanai, ikaw ba ay furry, o nakakaintindi ka ng human language? At tinanong kung sino ang tinatakbuhan niya, biglang lumabas ang isang malaking halimaw sa harapan nila na may dalang matinding gat. Sinabi ni Kanai na hindi niya naalalang dinosaur ang halimaw na ito, at tinanong ang bata kung alaga ba niya ito. Ngunit inatake siya ng halimaw, kaya't sobrang nagalit si Kanai, ginamit niya ang special knife attack niya at one-shot ang halimaw, pinadala ito pabalik sa impyerno. Iniisip ni Hakuto Kanai na maaaring pareho rin ang nangyari sa batang babae at nagtataka siya kung ibang mundo nga ba ito kumpara sa game niya. Samantala, matapos niyang one-shot ang malaking demon, bumagsak ang bata sa kanyang mga tuhod at nagmakaawa na huwag siyang kainin, tinawag pa siyang Demon Lord Sama. Sinabi ni Kanai na isa lang siyang normal na tao at hindi siya interesado na sirain ang buhay niya ngayon, kaya pass muna siya sa offer na yon. Tinanong niya ang bata tungkol sa demon, at sinabi nito na ang pangalan ng halimaw ay Gerald, isang malakas na demon na nakasil sa ilalim ng lokal na ruins. Ipinakilala ng bata ang sarili niya bilang ako at ipinaliwanag na kasalukuyan silang nasa Kingdom of Holy Light, kung saan sinasamba ng mga tao ang Holy Cherub. Sinabi rin niya na ang Great Cherub ang nagsil sa demonyo na kakatapos lang niyang talunin, at mayroong Holy Church na namumuno sa kaharian na ito. Sa isip ni Kanai, mukhang straight out of his world ang lahat ng ito, at hindi niya maintindihan kung bakit siya nasummon dito. Iniisip niya kung ang game character niyang si Kanai ba talaga ang nasummon at nadamay lang siya sa proseso, pero ipinagpaliban niya muna ang pag-iisip tungkol dito.
Sinabi ni Kanay kay Ako na linisin ang sarili niya at kumuha siya ng sabon at tuwalya mula sa item shop gamit ang kanyang administrator screen na nagkakahalaga ng 5 skill points. Nalaman niyang may natitira na lang siyang 40 points at iniisip kung paano siya makakakuha ng mas marami dahil kailangan ng mga ito para i-upgrade ang lahat ng kanyang skills at abilities tulad sa Infinity Game. Tinanong niya si Ako kung alam niya kung saan na silang demon. Sabi ni Ako, ito ay nakasil sa Wishang Shrine malapit sa kagubatan na kanilang kinaroroonan. Nakita ni Kanay ang sirang sapatos ni Ako at sinabing sumakay siya sa likod niya at gabayan siya papunta sa shrine. Nag-alinlangan si Ako at sinabi na hindi niya kayang hawakan si Kanay dahil marumi siya, pero sinabi ni Kanay na ayos lang at inalok siyang sumakay. Naging emosyonal si Ako at ikinwento na isa siyang unwanted na bata na pilit tinatangkang palugurin ang lahat sa kanilang nayon. Nagtatrabaho siya bilang tagalinis ng basura, pero tinatawag siyang mabaho at nakakadiri kaya't inilayo siya ng mga tao. Nang dumating ang demon at nanghingi ng sakripisyo, siya ang itinulak ng mga tao palabas ng nayon para iligtas ang kanilang sarili. Nang marinig ito, sinabi ni Kanay na hindi siya marumi at ang mga taga-nayon lang ang mga narcissistic racists. Nagpasalamat siya kay Ako sa kanyang tulong, nang makarating sila sa Wishang Shrine, agad na napansin ni Kanay ang amoy ng kamatayan mula sa loob. Sinabi niya kay Ako na maghintay sa labas at pumasok siya upang makita ang tambak ng mga patay na katawan sa harap ng isang estatwa. Bigla itong nagsalita at sinabi kay Kanay na nakapagbigay na siya ng maraming hiling dati, pero ito na ang huling beses. Tinanong ni Kanay kung siya ang nagsummon sa kanya sa mundong ito, at sinagot siya ng estatwa na ito ay hiling ng mga occult na tao na nakakalat sa paligid, na nagdasal upang i-summon ang Demon Lord. Tinanong din niya kung siya rin ba ang nagsummon sa demon na kanina lang niyang pinatay, ngunit sinabi ng estatwa na ito ay nakatakas ng mag-isa at tinangka nitong pigilan ang summoning sa pamamagitan ng pagpatay sa mga taong naroroon. Matapos nito, nanirahan ang demon sa kagubatan at nanghingi ng mga sakripisyo mula sa mga taga-nayon. Nang marinig ito, tinanong ni Hakuto Kanay ang estatwa kung maipapabalik siya nito sa kanyang mundo. Ngunit sinabi ng estatwa na labag ito sa isa pang hiling na kanyang tinupad, kaya hindi niya ito magagawa. Bilang huling gantimpala, binigyan siya ng isang singsing at pagkatapos ay naging abo ang estatwa. Tiningnan ni Kanay ang skull ring at sinabi, "Hindi naman ako si Moy, pero wala na ang estatwa kaya nagpa siya siyang umalis at planuhin ang susunod niyang hakbang." Tinanong niya si Ako tungkol sa mga malapit na lungsod at hiniling na iguhit niya ang isang mapa, pero sinabi ni Ako na hindi ba siya sasama dahil hindi na siya maaaring bumalik sa kanyang nayon. Nag-isip si Kanay sandali at naalala na walang FBI sa mundong ito, kaya pinayagan niyang sumama si Ako sa kanyang party. Pagdating nila sa nayon ni Ako para kunin ang kanyang gamit, nakita ni Kanay kung paano siya binabastos ng mga taga-nayon. Nagkaroon si Kanay ng madilim na pag-iisip na gamitin ang kapangyarihan ng singsing para sirain ang lugar, ngunit pinigilan niya ito at sumugod upang iligtas si Ako. Pagkatapos, nag-yosi siya at sinindihan ng isa sa mga bahay bilang parusa bago tumakbo palayo kasama si Ako sa likod niya. Ginamit niya ang Tokno Jutsu para pasayahin si Ako, at sabay silang nagtungo sa Holy Capital upang magsimula ng bagong buhay. Habang dumadaan sila sa isang canyon, nagdesisyon silang magpahinga. Kinuha ni Kanay ang ilang magic item boxes na nagsama-sama at lumikha ng isang buong base. Ipinaliwanag niya na ito ay super sturdy save points sa game, na tanging paraan para manatiling buhay habang nakaik. Pumasok sila ni Ako, naligo, at pagkatapos ay natulog. Sinabi ni Kanay na balang araw, gagawa siya ng buong resort at castle para sa kanila. Habang naglalakbay, inambush sila ng isang grupo ng bandits na naghihintay sa isa sa mga holy maidens ng kaharian na si Luna na dumaan. Noong una, inisip ng mga bandits na sina Kanay at Ako ay mga pain na itinanim ng holy maiden, pero inatake pa rin nila ang dalawa para ipakita ang kanilang lakas sa lugar na iyon. Gumamit sila ng spears at arrows sa surprise attack, ngunit na-block ni Kanay ang lahat ng ito gamit ang isang automatic barrier spell. Iniisip ni Kanay na sa game, kailangan na sa max level 30 ang kalaban para makasakit ng karakter na tulad ni Kanay, kaya't napagtanto niyang mga low level na F tier lang ang mga bandits. Tinawag niya ang leader nilang si Ule, na nakakatawang kamukha ng manager niya sa tunay na buhay. Nagkaroon sila ng maikling argumento kung sino ang mas matanda, pero natapos agad nang dumating si Luna kasama ang kanyang mga knights at ginamit ang light magic para paghiwalayin sila. Napansin ni Kanay na tinamaan siya ng atake ni Luna, kaya iniisip niyang si Luna ay at least max level. Tinanong niya si Luna kung mag-a-apologize ba ito dahil inatake siya ng walang dahilan. Sagot ni Luna, kaya niyang gawin ang kahit ano para puksain ang masasamang puwersa dahil siya ay isa sa mga holy maidens.
hindi nagustuhan ni Kanai ang mayabang na ugali ni Luna at napagpasyahang parusahan siya ng good old spanking. Sa huli, inalok ni Luna ang lahat ng pera niya kapalit ng kalayaan ng kanyang mga kasamahan at umalis. Pagkatapos nito, pumunta si Kanai at ako sa isang lungsod na tinatawag na Yahoo.com upang gastusin ang nakuha nilang pera, nagbook sila ng mamahaling kwarto sa isang hotel na tinatawag na Google.com sa halagang 1,000 barya bago mag-shopping sa isang butik na tinatawag na Amazon.com, kung saan binilhan ni Kanai si ako ng magandang damit sa malaking halaga ng ginto. Nagtataka si Kanai sa kakaibang pangalan ng mga lugar. Samantala, dahil sa laki ng gintong barya, naging masunurin na parang alipin ang may-ari ng butik, handang gawin ang kahit ano para kay Kanai. Naging parang prinsesa si Ako sa bagong bihis, at napansin ni Kanai na may kakaibang kulay ang kanyang mga mata. Dahil sa kanyang hitsura, napagpasyahan ni Kanai na bilhin ang lahat sa tindahan at pagkatapos ay lumabas sila para sa isang marangyang hapunan. Habang kumakain, tinanong ni Ako si Kanai kung bakit napakabait nito sa kanya, at kung may maitutulong ba siya sa kanya. Sinabi ni Ako na gagawin niya ang kahit ano, na ikinagulat ni Kanai. Sinimulan din niyang itanong sa sarili kung bakit parang kinikilig siya, parang si Leonardo DiCaprio. Biglang pumasok si Luna, galit na galit at sumigaw na natagpuan na niya si Kanai. Lumabas na pinaalis ni Luna ang kanyang mga knights pabalik sa capital dahil ayaw niyang mag-alala ang kanyang mga kapatid, pero wala na siyang pera at hindi alam kung saan matutulog. Inimbitahan siya ni Kanai na sumama sa kanila para maghapunan, at bilang paumanhin sa ibang mga bisita, binilhan niya silang lahat ng alak gaya ng 1 giga rich alpha male. Pagkatapos, bumalik sila sa hotel kasama si Ako, at dinala ni Kanai si Ako na parang prinsesa upang hindi masaktan ang kanyang mga paa. Akala ni Kanai, magiging tao na siya ngayong gabi, ngunit nasira ang kanilang sweet moment nang kumatok si Luna sa pinto, sinabing wala siyang ibang matutuluyan at dahil ginamit nila ang pera niya, dapat ay kasama rin siya. Tiningnan ni Kanai ang mukha ni Luna na parang pulubi at sinabing umalis na lang siya, pero sinabi ni Ako na maging mabait kay Luna kaya pumayag si Kanai. Ibinalik din niya ang pera ni Luna, magdamag na nagkasundo sina Luna at Ako habang nagkukumpulan sa banyo at nagkaroon ng sisterly bond. Samantala, sinuri ni Kanai ang mga features ng kanyang administrator screen at natuklasan na, hindi tulad sa game, maaari siyang mag-imbak ng walang katapusang dami ng items sa kanyang inventory space. Tinanong din niya si Luna tungkol sa cherub dahil iniisip niyang baka kailangan niyang makahanap ng isang nilalang na kasing lakas ng estatwa sa Wishang Shrine kung gusto niyang makabalik sa kanyang lumang mundo. Ipinapaliwanag ni Luna na namatay na ang cherub matapos isil ang Demon King G sa ilalim ng Wishang Shrine, ngunit nananatiling buhay ang mga Ofen at Seraph na may pinakamataas na autoridad sa Kingdom of Light. Gayunpaman, matagal na mula nang may makakita sa kanila, kaya't naging alamat na lang sila sa mata ng mga tao. Ang ilan ay naniniwalang ang estatwang nagbibigay ng hiling sa Wishang Shrine ay ang Ofen, pero maling impormasyon lang iyon. Samantala, makikita natin ang nakatatandang kapatid ni Luna, ang Queen, na papunta sa Yahoo kasama ang kanyang unit upang hanapin ang kapatid niyang pabaya. Naniniwala siyang naglalaro lang ng mga childish tricks si Luna sa pag-claim na may Demon Lord, kaya't pupunta siya para ayusin ang lahat. Kinabukasan, naglalakad si Hakuto sa lungsod dala ang 1 mumurahing teapot na ginawa niya gamit ang kanyang administrator screen. Pumunta siya sa isang antique shop at sinabing kailangan muna niyang ayusin ang kakulangan nila sa pera. Ibinebenta niya ang teapot sa tindero kapalit ng 1 malaking barya at sinabi ang ibenta ito ng hindi bababa sa 5 malalaking barya sa pag-asang makabuo ng magandang relasyon. Gumawa siya ng kwento tungkol sa teapot na tila isang family heirloom, at dahil sa kanyang ginastos noong nakaraang araw, nagtagumpay siya sa pagbebenta. Masaya siyang nakalabas ng tindahan, pakiramdam na naisahan niya ang tindero. Ngunit narinig niyang may isang barber-ikong babae na sumisigaw sa gitna ng bayan. Pumunta siya para tingnan at nakita si Queen kasama ang kanyang unit, hinahanap ang kanyang kapatid na si Luna at ang nagpakilalang Demon Lord. Dumating si Luna at tinanong kung ano ang ginagawa ng kanyang ate doon. Sinabi ng Queen na tigilan na ni Luna ang paglalaro at bumalik na lang sa kanyang silid para maglaro ng Mario Brothers at manood ng anime recaps. Sagot ni Luna, ginamit daw niya ang kanyang petite rear para i-charm ang Demon Lord at ililigtas niya ang mundong ito, anuman ang mangyari. Tinanong ng Queen kung nasa tamang pag-iisip pa si Luna at kung kailan siya nagsimulang gumawa ng OnlyFans content. Bago pa man siya makasagot, dumating ang 1 grupo ng mga nakarobe na lalaki at naglunsad ng maraming attack spells sa mga Holy Maidens. Ipinakilala nila ang kanilang sarili bilang mga miyembro ng grupong The Walkers, mga Satanist na siyang nag-wish para masummon ang Demon Lord sa Wishang Shrine. Nagtataka si Hakuto kung dapat ba siyang makialam,
pero nagdesisyon ang magkapatid na ipakita sa mga NPC na ito na hindi sila bida, at sinimulan nilang tirahin ng mga high-level spell attacks at combos, parang mga Elden Ring bosses. Pero isang miyembro ng occult ang nagbukas ng isang chest na puno ng lube, na unti-unting kumalat at nag-corrupt sa paligid. Lahat ng madikit sa madilim na likido ay nawawala ng kapangyarihan at ang divine protection ay humihina. Dahil dito, bumagsak ang mga holy maidens at ang kanilang unit. Nag-iisip si Hakuto kung ano ang gagawin niya nang magsimulang bumigay ang kanyang kapangyarihan dahil sa singsing, at nahulog din siya sa lupa habang papalapit ang Satanist fluid. Binuksan niya ang kanyang administrator screen at nakita ang opsyon para sa character change. May warning na hindi niya ito ganap na mako-control, pero dahil wala ng ibang paraan, pinili niya ito. Nang mag-transform siya, naging isang puting buhok na lalaki siya na nagpakilalang Zero. Si Zero ay may sariling personalidad, at nang imulat niya ang kanyang mga mata, ang kanyang bright risky ay nagwasak sa kadilimang kumakalat. Napansin niyang ang mga culto ay binubuli ang mga babae sa lupa, kaya't ipinagtanggol niya ang mga ito sa pamamagitan ng pag-atake sa mga Satanists. Akala ng mga Satanists na isa lang siyang alagad ng mga Holy Maidens, pero napadapa silang lahat nang gamitin ni Zero ang kanyang special move na Sea Grudge Setting. Pagkatapos ay sinimulan ni Zero ang isang combo attack gamit ang lahat ng kanyang skills, at tinapos ang laban gamit ang isang Dragon Fist. Sa kabilang banda, napaibig si Queen sa kanyang makisig na hitsura at alpha male jeans, kaya't nawalan siya ng Yandere na ugali. Nang humarap si Zero at tanungin kung okay lang siya, biglang nagsalita si Queen sa girly na paraan, na ikinagulat ng kanyang unit commander. Ipinakilala ni Zero ang kanyang pangalan at sinabing kung kailangan niya ng tulong, huwag siyang mag-atubiling tawagin siya. Pagkatapos ay umalis si Zero, samantala, nagtataka ang nakatakas na Satanist kung bakit may isang dragon ka na kumakampi sa mga Holy Maidens na tinutukoy si Zero. Bumalik si Hakuto sa kanyang anyo bilang si Kanai at sinimulang banggay ng ulo sa pader sa isang eskinita. Lumapit si Ako at tinanong kung ano ang ginagawa niya. Lumabas na si Zero ay isa sa mga karakter na nilikha ni Hakuto para sa Infinity Game. Bagaman hindi niya kontrolado ang katawan sa anyo ni Zero, naaalala ni Hakuto ang lahat ng kanyang sinabi at ginawa, at sobrang nakaka-cringe iyon para sa kanya, kaya't naramdaman niyang mas mabuti pang mamatay na lang siya. Tinanong niya si Ako kung may nakita siyang isang puting lalaki, pero sinabi ni Ako na wala siyang nakita, maliban sa narinig niya ito mula kay Luna. Tinanong ni Ako kung kilala ni Hakuto kung sino si Zero, pero itinanggi ito ni Hakuto habang iniisip na hindi niya pwedeng ipaalam kung inuman na siya at si Zero ay iisa. Samantala, nakita natin ang dalawang B-ranked adventurers na sina Yuko at Makin, sumisip-sip ng popsicles habang tumitingin ng mga request sa guild's job board. Pinili nilang kunin ang isang quest para puksain ang mga sandwolves kapalit ng 10,000 gold coins. Napansin din nila ang isang bagong poster na nakalagay sa reception desk na nag-aalok ng 9 billion coins kapalit ng sino mang makakapagbigay ng isang kakaibang lalaking nag-aangking Demon King. Sa Yahoo, bumalik si Queen sa capital kasama ang kanyang unit. Sumakay naman si Luna sa karwahe kasama sina Ako at Hakuto patungong Holy Capital. Binigyan ni Hakuto si Luna ng normal na uniforme para isuot dahil ang kasuutan niya bilang Holy Maiden ay masyadong nakakaakit ng atensyon. Habang nagpapalit si Luna, lumabas si Hakuto ng karwahe para mag-yosi at mag-isip ng mga paraan para makakuha ng mas maraming skill points upang ma-unlock ang iba pang features sa administrator screen. Samantala, nakita natin ang mga adventurers na pumasok sa isang sandstorm upang hanapin ang mga sandwolves. Habang nasa misyon sina Yuko at Makin, nakasalubong nila ang isang napakalaking grupo ng mga sandwolves na sinasabing kayang wasakin kahit ang malalaking syudad. Sa halip na labanan ang mga ito, mabilis silang tumakbo pabalik. Sa kanilang pagtakbo, nadaanan nila sina Hakuto at ang kanyang mga kasama, at sinabihan silang tumakbo na rin. Pero naisip ni Hakuto na ito na ang perpektong pagkakataon para makapag-farm ng points, kaya naglakad siya patungo sa mga wolves imbes na tumakbo. Ginamit ni Hakuto ang automatic barrier para harangin ang mga atake ng wolves, at pagkatapos ay pinaulanan niya ng throwing knives at sandstorm skill, sinundan ng isang fire blast na nagluto sa mga wolves na parang medium rare steaks. Okay, breaking the fourth wall, mukhang nagugutom na ako habang ginagawa ang video na ito. Pero bumalik tayo sa kwento, matapos talunin ang mga halimaw, bumalik si Hakuto na parang cool dude at sinabihan ang mga adventurers na maging mas maingat sa pagpapahamak ng ibang tao sa kanilang kalat sa susunod. Pagkatapos, sumakay na siya sa karwahe at dumiretso patungong capital. Nakita ng mga adventurers ang ginawa niya, at napagtanto nilang siya ang Demon King mula sa bounty poster na nakita nila kanina. Sinabi ni Kazi na dapat silang pumunta sa capital para ialok ang kanyang katawan sa Demon Lord.
Oo, mahilig siyang mag-crossdress, sa loob ng karwahe, pinuri ni Naoko at Luna si Hakuto sa paglaban niya sa malaking grupo ng Sandwolves. Tinanong ni Luna si Hakuto kung anong masasabi niya sa bago niyang damit. Maya-maya, huminto sila sa isang maliit na lawa at tinawag ni Hakuto ang kanilang base, sinabihan ang mga babae na magpahinga sa loob. Ipinakita ni Ako kay Luna ang paligid ng base, at napansin ni Hakuto na paika-ika si Ako dahil sa nasugatan niyang binti. Binigyan niya ng Yosi ang driver ng karwahe, pagkatapos ay binuksan niya ang kanyang admin screen at nakita na mayroon na siyang sapat na skill points para ay summon ang isa sa mga aids na nagsilbi sa Demon Lord Kunai sa laro. Excited si Hakuto at nag-isip kung sino ang dapat niyang ay summon. Matagal niyang pinag-isipan ito at sa huli, napagpasyahan niyang tawagin ang genius doctor at mad scientist na si Yu, na may kakaibang hilig sa mga batang lalaki. Naiisip ni Hakuto na kailangang mag-ingat siya sa kanya, dahil walang takot si Yu na magsagawa ng operasyon kahit kanino para lang masatisfy ang kanyang curiosity. Pero kung sakali, kaya naman ni Hakuto na harapin siya. Napagdesisyonan niyang ay summon si Yu para tulungan siyang mag-develop ng mga paraan upang depensahan ang kanilang sarili laban sa magical attacks habang nag-farm pa siya ng skill points. Inutusan niyang baguhin ang isang bahagi ng base para maging isang ospital, at ipinagbawal niya ang pagpatay kan inuman. Nagbigay din siya ng suggestions, at sinabi ni Yu na dapat nilang itayo ang Nightless City sa mundong ito bilang kanilang base of operations. Pumayag si Hakuto, ipinaliwanag niya na ang Nightless City ay ang huling area sa Infinity Game at tahanan din ni Demon Lord Kunai. Kung itatayo nila ang isang advanced fortress na tulad nito, tiyak na magiging kilala ito bilang Demon Lord's Castle, pero mukhang hindi naman siya tutol sa ideyang iyon. Pagkatapos, tinawag ni Hakuto ang ibang mga babae at ipinakilala sila kay Yu. Inutusan niyang gamutin ang sugat sa binti ni Ako, naupo si Yu at ginamit ang kanyang mga daliri bilang medical tools, bago in-inject ng healing potion sa binti ni Ako, na mabilis namang gumaling. Sa sobrang saya, nagsimulang maglaro si Ako, nagpasalamat siya kay Yu, pagkatapos ay naglakad kasama si Hakuto. Dito nalaman natin na nahulog na ng tuluyan ang loob ni Ako kay Hakuto dahil sa lahat ng kabutihang ipinakita nito sa kanya. Nang maglakad pabalik, pinuri ni Hakuto si Yu para sa kanyang tulong, at sinabi na umaasa siya sa kanya. Dahil dito, nagkaroon ng kilig si Yu, na parabang nadama niya ang alpha male genes at raised pheromones ni Hakuto. Sinabi niyang gusto niyang makita pa ang bagong parte ng katauhan ng kanilang chief. Matapos iyon, nagdesisyon silang lahat na magpahinga sa base, at habang natutulog, si Ako ay nagdevelop ng isang special survival skill na tinatawag na heroine. Kinaumagahan, dumaan sila sa isang maliit at napabayaang nayon habang papunta sa capital. Tinanong ni Hakuto si Luna tungkol dito, at ipinaliwanag niyang isa ito sa mga nayon sa kanyang teritoryo. Sinabi ni Luna na ang simbahan ang namamahala sa kanyang mga lupain at siya'y binibigyan ng allowance para sa kanyang mga personal na hangarin. Pinaalalahanan siyang huwag makialam sa mga bagay na may kinalaman sa mundo, at mas mabuting tumutok siya sa kanyang mga tungkulin bilang Holy Maiden. Nang makita ang kalagayan ng nayon, mabilis na napagtanto ni Hakuto na ginagamit ng simbahan si Luna bilang puppet. Tinanong pa niya si Yu para kumpirmahin ito, sinabi ni Hakuto na isa si Luna sa mga tipikal na French princesses na nagpapataw ng mataas na buwis kapag nagugutom, at nagmumungkahi na bumili na lang ng cake kung walang tinapay. Nakakita si Hakuto ng oportunidad, kaya sinabi niya kay Luna na gusto niyang hiramin ang bahagi ng nayon para magtayo ng ospital na pinapatakbo ni Yu, kasama na rin ang isang hot spring para makaakit ng mga tao mula sa buong kaharian. Plano din niyang magbenta ng sabon at magtayo ng maliit na negosyo. Tinanong ni Luna kung tataasan ba ni Hakuto ang kanyang allowance, at pumayag naman si Hakuto bago pumunta sa kinatawan ng simbahan. Sinabi ni Hakuto na bumalik na siya sa kanyang mga amo at iparating na si Luna na ang magpapatakbo ng kanyang mga lupain. Pagkatapos, kinausap ni Hakuto ang ilang mga lokal at nalaman na sila ay isang espesyal na lahi ng mga hayop na tinatawag na bunnies. Dati silang paborito ng cherub, pero ngayon, kadalasan silang dinidiscriminate dahil sa hindi pagkagusto ng mga tao sa subhuman species. Habang nakikipag-usap si Hakuto sa ilang magsasaka, nalaman niyang natuyo na ang lokal na balon at wala ng tubig sa nayon. Hirap na ang mga magsasaka sa pagtatanim ng mga pananim, at ang lupa nila ay hindi rin maganda. Dahil dito, nagdesisyon si Hakuto na kumuha ng special water drawing well wheel gamit ang admin screen store feature. Inayos niya ito sa tuyong balon, at laking gulat ng lahat nang makapaglabas siya ng malinis na tubig mula sa balon. Binigyan din niya ang mga magsasaka ng mga sako ng pataba para makatulong sa pagtubo ng mas magandang mga pananim. Masaya si Hakuto sa katotohanan ang mga murang items mula sa laro ay napakahalaga sa mundong ito.
Nakita ni Luna ang kabaitan niya at sinabi kay Ako na si Hakuto ay talagang mabuting tao. Ngunit sagot ni Hakuto, wala namang mabuti sa lahat ng ito at ginagawa niya ito para sa isang layunin. Ipinaliwanag niya na plano niyang gawing mga trabahador ang mga bunnies sa ospital at hot spring bathhouse na itatayo niya, at ang ginagawa niya ay para makuha ang kanilang pabor at upang magkaroon sila ng utang na loob sa kanya. Pumayag si Luna, dahil makakatulong din ito sa kanya, at sinabi ni Hakuto na ito pa lamang ang simula at ipagpapatuloy nila ang iba pang mga plano pagkatapos nilang makarating sa capital. Samantala, sina Makin at Yuko ay tumutuloy sa isang tavern upang magpahinga sa kanilang paglalakbay patungong capital. Si Yuko ay lubos na nanghuhumaling kay Hakuto at gustong ay alok sa kanya ang kanyang sarili, habang umiinom ng isang white creamy drink mula sa innkeeper. Pinaalalahanan naman siya ni Makin na mag-ingat, dahil kaya ni Hakuto na sunugin ang mahigit 300 sandwolves sa loob ng ilang segundo, kaya't hindi pwedeng hayaan na lang nila na ganitong kalakas na tao ang hindi mabantayan. Kasabay nito, makikita ang pagbabalik ng mga Satanists sa kanilang leader at tagapagtatag na si Utopia, at ibinalita nila ang tungkol sa Dragon Ken na nagdulot ng pagkabigo sa kanilang misyon na patayin ang mga Holy Maidens. Sinabi ni Utopia na mas dapat silang mag-alala sa Demon Lord na pumatay kay Greel, at iniutos niya sa kanyang mga tauhan na dalhin ang chest with the darkness called Hades sa Holy Capital at pakawalan ito doon. Plano nilang sirain ang lungsod at ipakita ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagwasak ng lahat, mabuti man o masama. Samantala, sa Holy Capital, pinangunahan ni Angel, ang nakatatandang kapatid ni Luna at Queen, ang isang pulong kasama ang mga Lord at Council Members. Dito, narinig natin si Donna Donna, isa sa mga pangunahing nobles, na nagkomento sa desisyon ni Luna na pamahalaan ang sarili niyang mga lupain. Sinabi niyang kailangan nilang maging maingat sa lalaki na tinatawag ang sarili niyang Demon Lord, dahil baka nililinlang lang nito si Luna at ginagamit siya para sa kanyang masamang balak. Ngunit sinabi ng pinuno ng mga sundalo na si Marshall na dapat silang matuwa na ang Holy Maiden ay nagsimulang tuparin ang kanyang mga tungkulin bilang isang tunay na pinuno. Sagot naman ni Angel, talagang kakaibang kumikilos si Luna kamakailan, at nag-aalala siya para sa kanyang kapatid. Sinabi ni Donna na dapat nilang parusahan ang Demon Lord, dahil ayon sa mga tao niya, siya ang responsable sa pagsunog ng isang nayon sa kanilang teritoryo, at hindi siya maaaring magdala ng anumang kabutihan. Subalit, nagprotesta si Marshall, at sinabi niyang hindi nila pwedeng parusahan ang isang taong pinagkakatiwalaan ni Luna batay lamang sa mga chismis. Ayon sa mga ulat niya, isang bahay lang ang nasunog, at mukhang pinalalaki lamang ni Donna ang kwento. Sa huli, sinabi ni Angel na dapat nilang bantayan ang mga pangyayari at hintayin kung paano ito magwawakas. Tinapos na niya ang pulong, biglang dumating si Queen at umupo sa tabi ni Luna, tahimik at nahihiya. Sinabi ni Angel na siguradong pagod si Queen mula sa kanyang paglalakbay pabalik mula sa Yaho, at may insidente pa na kinasangkutan ng mga Satanists at ng Dragon Ken. Ngunit sa kanyang gulat, biglang nagsalita si Queen at inamin na in love siya sa Dragon Ken. Nagsimula siyang mag-fangirl kay Zero, parang isang tunay na degenerate weeb, nagwi-wish na mabili ang kanyang bathwater at amuyin ang kanyang medyas. Nakita ni Angel ang kakaibang ikinikilos ng kanyang mga kapatid, at hindi niya mapigilan ang pagkataranta habang iniisip kung anong mali sa kanilang dalawa na parang biglang naging kakaiba ang mga asal. Pagkalipas ng ilang araw, nakarating si Hakuto at ang mga babae sa capital. Nagpa siya si Hakuto na maghanda ng dinner party para ipagdiwang ang paggaling ng binti ni Ako. Samantala, dumating din sina Makin at Yuko sa lungsod, at nakita nilang kinaiinteresan ng mga S-ranked adventurers na sina Mink at Organ ang bounty poster ng Demon King Kenai. Sa kabilang banda, nag-e-enjoy sina Hakuto at ang kanyang grupo sa isang high-class bar na inirekomenda ni Luna na tinatawag na Artemis. Sinabi ni Hakuto kay Ako na kalimutan na ang mga manners at magsaya sa pagkain dahil siya ang bida ng gabi. Nagkaroon sila ng magandang oras, at pagkatapos ng dinner, lumabas si Hakuto at nagsummon ng isang strawberry dessert at sinabi sa waiter na dalhin ito sa kanilang mesa bilang sorpresa. Masayang masaya ang mga babae sa dessert na ito, at tila napapahiyaw sila sa saya. Pero ang masayang sandali ay naputol nang may isang babaeng nagpakilalang si Shrimp-Free Butterfly ang dumating, na parabang narinig mo si Uncle Roger na nagsabing, "Heya," sa background. Ginamit ni Hakuto ang kanyang telepathic communication skill at tinanong si Luna kung sino ang babaeng ito. Ipinaliwanag ni Luna na si Shrimp ay isang sikat na personalidad sa mga asawa ng mga noble, at hindi magandang ideya na gawing kaaway siya. Siya ay isang star at model na may maraming koneksyon sa mga ruling class ng society. Napagtanto ni Hakuto na magiging mahalagang alyado siya kung makukuha niya ang pabor ni Shrimp, kaya inimbitahan niya itong sumama sa kanila sa mesa.
Binati ni Shrimp si Ako sa paggaling at tinanong siya tungkol sa Holy Capital at kung paano niya ito nagustuhan. Pagkatapos marinig ang opinyon ni Ako, tinanong niya si Hakuto tungkol dito. Sagot ni Hakuto, ang capital ay parang langit kumpara sa mga sira at di maayos na bayan at nayon na dinaanan niya papunta dito. Dagdag pa niya, may solusyon siya sa problemang ito at sinabi na kung siya ang magiging tagapamahala ng mga lupaing ito, kaya niyang gawing langit ang buong kaharian. Pero imbes na isang boring na solusyon, may ibang ideya si Hakuto tungkol sa langit. Nagsummon siya ng isang bar ng sabon mula sa kanyang inventory at ipinakita ito kay Shrimp. Sa una, naguguluhan at nadismaya si Shrimp, pero biglang sumali si Luna, may maliwanag ng ngiti, at ipinaliwanag na ito ay isang revolusyonaryong sabon na kayang tanggalin ang lahat ng uri ng dumi at gawing makinis at mabango ang balat. Ipinunto pa ni Luna na ang lahat doon ay may malambot at makinang na balat, kaya't naging interesado si Shrimp. Sinabi ni Hakuto kay Shrimp na subukan ang sabon mamayang gabi at ipaalam sa kanila kung nagustuhan niya ito. Natuwa si Shrimp, pero sinabi ni Hakuto na marami pa siyang plano para gawing isang maunlad na kaharian ang kanilang lugar. Ibinahagi niya na magtatayo siya ng isang hot spring bath sa Bunny's Village, na magkakaroon ng medicinal at reviving properties, ang sino mang maliligo rito ay gagaling at magiging mas bata ang hitsura. Pinaikot ni Hakuto ang ideya ng ilang minuto, at sobrang na-excite si Shrimp sa puntong nakiusap siya kay Luna na itago ito sa kapatid niyang si Oyster Free, at sinabing gusto niyang maging unang customer kapag nagbukas na ang hot spring. Bigla na lang, nagsimulang umuga ang buong lugar, at pumasok ang isang waiter na nag-anunsyo na ang capital ay inaatake ng mga Satanists. Naisip ni Hakuto na perpekto ang timing na ito para i-spice up ang dinner party, kaya tumalon siya palabas para obserbahan ang sitwasyon. Sinabi niya sa mga tao doon na walang dapat ikabahala dahil nandoon siya. Sinabihan niya sina Ako at Luna na magpatuloy lang sa pagkain at manatili doon habang siya ay lalabas para magsunog ng ilang calories. Nagtelepathically rin siyang nagsabi kay Yu na bantayan ang lahat at protektahan sila sa kanyang pagkawala. Pagkatapos nito, sinimulan niyang talunin ang mga Satanists na umaatake kina Makin at Yuko gamit ang mga magic spells. Isa-isang tinalo ni Hakuto ang mga Satanists gamit ang iba't ibang high-class skills at spells. Sa huli, nagsummon siya ng isang napakalaking hammer at pinalo sila pababa sa lupa, sabay sabing malas lang talaga sila na siya ang nakatagpo nila. Isa sa mga Satanists ang pinutol ang kanyang kamay at inialay ang kanyang katawan at ang kanyang mga kasamahan upang i-summon ang isang mid-level demon na tinatawag na Carnival. Nang ma-summon ito, agad itong nag-asta na parang makapangyarihang halimaw at banihag ang lahat sa isang barrier zone. Nagsimula itong mag-monologue tungkol sa kung paano kakainin silang lahat at kung ano-ano pang kayabangan, pero napagod si Hakuto sa kanyang BS at binasag ang isa sa mga sungay nito gamit ang bato. Dinominahan ni Hakuto si Carnival gamit ang kanyang alpha male hockey, kaya't pinawisan ito at parang natakot bago pa itinaas ni Hakuto ito sa ere at pinaputok bilang for e-works. Dahil dito, nagtipon ang mga tao sa lungsod sa paligid ni Hakuto at pinuri siya bilang isang mabait na demon lord na nagligtas ng kanilang buhay. Tinanong ni Yuko ang pangalan niya, at sinabi niyang siya ay tinatawag na kanay, sabay dagdag na hindi niya kailangan ng kanilang pasasalamat dahil ginawa niya ito para lang masatisfy ang sarili. Kitang-kita ang fanboy ang ni Yuko kay Kanai, kaya sumabat si Mink at sinabi na mas gusto niya si Dragon King dahil siya ay nasa panig ng Justice. Pero tinukso siya ni Yuko, sabay sabing ang Justice ay nangangahulugang, just ask, at kung gusto ni Mink iyon, hindi na siya dapat mahiya tungkol dito. Balik sa Artemis, para masaya ang lahat pagkatapos ng tensyon, nagsummon ang management ng isang clown para magpasaya at pag-aanin ang mood ng mga tao. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas na ang clown na nagpakitang gilas sa bar ay isa talagang assassin sa ilalim ng pangalan na Kamea, na inupahan ng mga Satanists para patayin si Luna. Nagtataka si Luna kung bakit ang tagal bumalik ni Hakuto, pero sinabi ni Naako at ng ibang mga babae na magtiwala siya sa Demon Lord dahil hindi pa siya kailanman sumayon ng kanyang mga pangako. Biglang pumasok ang clown at nagsimulang magbigay ng mga papuri. Tumayo si Yu at tinanong kung maaari bang ipakita rin niya ang sarili niyang trick. Nakarinig ito ng pagbibiro mula kay Kamea, na umunguya ng kanyang panyo at pabirong sinabing siya'y magseselos. Ngunit nang ibuka niya ang kanyang mga mata, nakita niyang wala na ang kanyang mga braso, at hawak-hawak ni Yu ang mga ito. Nagsimula siyang magpanik at nagtaka kung ano ang nangyari. Tinukso siya ni Yu, tinanong kung kailangan niya ng tulong o kung anuman. Agad namang ibinalik ni Yu ang mga braso ni Kamea, ngunit pabaligtad, kaya lalo itong nagpanik. Pinuri ni Lady Shrimp Frey si Yu para sa kanyang kakaibang mga trick. Pero agad na kinuha ulit ni Yu ang mga braso ni Kamea at ibinalik ng maayos.
Napuno ng saya si Kameya, ngunit bigla siyang nilapitan ni Yu at bumulong sa kanyang tainga. Sinabi ni Yu na layuan niya ang mga babae at gamitin ang isang mas discreet na poison kaysa sa fart poison na nasa bulsa niya. Nagbanta si Yu na kung makikita pa niya ito, higit pa sa mga braso ang puputulin niya. Dahil dito, tumakbo si Kameya papalayo. Samantala, sa lungsod, naglilibot si Queen kasama ang kanyang unit captain at nakipaglaban sa isang grupo ng mga zombies na sinaman ng mga Satanists. Pinatay ni Queen ang isa sa mga demon na nagkokontrol ng zombies, sabay pinakita ang gitnang daliri. Sumunod naman si Marshall at tinapos ang isa pang demon. Sa kabilang banda, si Namink at Organ ay nakikipaglaban din sa mga Satanists habang pinoprotektahan ang Holy Castle. Napag-alaman natin na malakas din na healer si Mink. Nakikita ng mga Satanists na patuloy na natatalo ang kanilang mga tauhan, kaya nagdesisyon silang mag-summon ng pinakamalakas na demon na kaya nila, ang Prince of Darkness, na si Alt, sa harapan ng Holy Castle. Nang dumating si Alt, tiningnan niya ang Divine Barrier na nakapalibot sa castle at napansin niyang nasa isang mahirap na lugar siya na summon. Tumitig siya kay Angel, na lumabas sa balkonahe ng kastilyo. Ginamit ni Angel ang kanyang kapangyarihan para palawakin ang Divine Barrier, na nagpatamba sa karamihan ng mga low-level demons. Pero kinontra ito ni Alt gamit ang kanyang Killing Field spell, na nagpaliit ng barrier hanggang sa bumalik ito sa mismong Holy Castle. Sa parehong oras, nakita natin ang pinuno ng Satanists na si Utopia na ipinadala ang isang low-level demon na si Tron upang dalhin ang Hades sa Holy Capital, nakakainin ang lahat ng bagay sa kanyang daan at lulubog sa kadiliman. Nakita ni Queen ang mataas na level na demon, kaya nagseryoso na siya. Inilabas niya ang kanyang pangunahing sandata, ang Holy Hammer Sigma. Sumama rin si Mink para magbigay ng support spells habang si Queen ay tumalon patungo kay Alt para atakihin ito. Nablock ni Alt ang atake ni Queen, pero napilit siyang pabagsakin ni Queen, at sinundan ito ni Mink ng mga magic attacks. Napaatras ni Alt si Mink gamit ang kanyang lakas at naglabas ng isang energy beam patungo kay Queen. Sinubukan ni Queen na harangin ito gamit ang isang barrier spell, pero nabasag ito at napatilapon siya pabalik sa Divine Barrier ng kastilyo. Tinulungan ni Mink si Queen, ngunit simple lang na hinarang ni Alt ang mga atake gamit ang kanyang mga kamao, ipinapakita ang kanyang dominant genes. Biglang dumating si Tron at pinakawalan si Hades, na nagtanggal ng kanilang divine protection at magical power. Ngayon, nanghina sina Queen at Mink at hindi na sila makapagtanggol laban sa mga atake ni Alt. Binugbog ni Alt ang dalawa, ipinatikim sa kanila ang kanyang gender equality beating, bago sila muling pinalipad gamit ang isang energy wave ng kadiliman. Nakita ni Angel mula sa balkonahe kung paano nasasaktan ang mga kapatid niya, kaya't nagsimula siyang mag-alala ng husto. Habang pinipilit ni Alt na pigilan si Queen sa ilalim ng kanyang mga paa, iniutos ni Queen kay Angel na panatilihin ang Divine Barrier. Nagpa siya si Alt na subukan ng pasensya ni Queen sa pamamagitan ng pag-apak sa kanya. Samantala, nasa likod ng kastilyo si Hakuto, iniisip kung ano ang dapat niyang gawin. Gusto niyang umiwas sa mga kapatid ni Luna dahil hindi pa niya alam ng husto ang tungkol sa Seraph, pero hindi rin niya kayang hayaan ang isang wish. Com Devil, nakunin ang lahat ng spotlight at talunin ang mga Holy Maidens. Sa huli, napagpasyahan niyang hayaang si Zero ang humarap sa kanila, kaya nag-transform siya. Pagtingin ni Zero sa paligid, nagtataka siya kung nasaan siya, pero biglang narinig niya ang boses ni Queen na humihingi ng tulong at nakita niyang inaapi siya ng demonyo. Napansin ni Alt ang presensya ni Zero, kaya't itinulak niya si Queen at tinanong kung sino si Zero. Lumapit si Zero kay Alt, tinitigan siya sa mata, at sinabing amoy farts siya. Bigla niyang tinadyakan si Alt, na napaluhod habang hawak ang kanyang tiyan. Sinimulan ni Zero na bugbugin siya ng todo, tinuturuan siya ng leksyon tungkol sa hindi pananakit ng mga babae. Sa huli, hinayaan ni Zero na gamitin ni Alt ang kanyang Darkness Wave at simple lang itong hinaranggan gamit ang kanyang RZ, na lalo pang nagpa-overpower kay Zero. Dahil sa kanyang pagkatalo, tumingin si Alt kay Tron at nagdesisyong sumipsip ng lakas mula sa kanya sa pamamagitan ng pagbuta sa kanyang dibdib at pagsipsip ng dugo. Tinawag niya itong nakakadiri, pero sinabi niyang sapat na iyon para pagalingin siya ng buo. Habang bumagsak si Tron, naalala niya ang kanyang miserableng buhay, kung paano siya na-discriminate dahil isa siyang demonkin, at nang siya'y inampon ng mga Satanists para sa kanilang masasamang balak. Akala niya'y katapusan na iyon para sa kanya, pero bigla niyang narinig ang boses ni Zero at nakita ang sarili niyang gumaling ng buo habang may laman siyang isang item mula sa laro. Sinabi ni Zero na iyon ay isang espesyal na full recovery item mula sa game, at pagkatapos ay tumayo siya upang harapin si Alt. Nag-transform si Alt sa kanyang full power mode, naging isang itim na aso, at umatake kay Zero gamit ang lahat ng kanyang lakas.
pero nakuanter ito ni Zero gamit ang kanyang special move na All or Nothing, at na-one-shot si Ult, naging abo, na ikinagulat ng lahat ng naroon. Dahil sa pagkakaligtas kay Zero, labis na natuwa si Tron at niyakap siya ng mahigpit. Si Queen ay tumalon din mula sa likuran at niyakap siya, pinipisil siya gamit ang kanyang malalaking dibdib. Kinabukasan, napagpasyahan ni Hakuto na makipagkita kay Angel upang tanungin siya tungkol sa Serif. Tinanong ni Angel kung siya nga ba ang Demon Lord mula sa mga alamat at kung ano ang relasyon niya kay Luna. Sinabi ni Hakuto na maaari siyang isipin ni Angel kung sino man ang nais niya, at na ang kanyang pagkikita kay Luna ay isang disaster na talagang nakatakda. Ngunit ipinaliwanag niya na ngayon, malayo na ang kanilang narating at nakabuo sila ng isang mabuting partnership. Labis na nagulat si Angel sa narinig at naisip kung paano nagkaroon si Luna ng partnership sa isang tao, lalo na't kilala siyang spoiled at makasariling bata. Nagtaka siya kung may spell si Hakuto na inilagay kay Luna, at tinanong kung nais ba ni Hakuto na saktan ang kanyang kaharian. Sinabi ni Hakuto na mas gusto niyang magsalita sa pamamagitan ng mga aksyon kaysa sa mga salita, at ipagpapas siya na lang ni Angel pagkatapos makita ang kanyang mga plano. Humiling si Hakuto ng pabor, nais niyang malaman ang higit pa tungkol sa Serif at hiningi ang akses sa mga aklata ni Angel. Nagduda si Angel, iniisip kung nagbabalak ba si Hakuto na sakupin ang kanilang kaharian tulad ng isang British man, pero napagpasyahan niyang bigyan siya ng akses. Sinabi niyang hindi na siya magsasalita pa tungkol sa Serif. Nakita ni Hakuto ang nanginginig na mga kamay ni Angel at sinabing ayos lang iyon dahil hindi rin niya gustong ituloy ang usapan sa isang taong nanginginig sa takot. Bago siya umalis, tinanong ni Angel kung siya nga ba ang nakatalo sa Demon King Grial, at sinabi ni Hakuto na ang pagtawag kay Grial na Demon King ay isang malaking overstatement para kay Hakuto, isa lang siyang murang imitasyon. Narinig ito ni Angel at lalo siyang nag-alala dahil napagtanto niyang mas malakas si Hakuto kaysa sa mga bayani at demonyo sa kanilang mga alamat. Pagkatapos noon, lumabas si Hakuto, tiningnan ang kanyang skill points, at natawa na parang baliw sa tuwa. Masaya siya dahil marami siyang nakuha mula sa mga laban niya noong nakaraang gabi. Sinabi niya ngayon ay sapat na ang kanyang points upang mag-summon ng isa pang aid, magtayo ng ospital at hot spring bathhouse, at may mga puntos pa siyang matitira. Na-unlock din niya ang kakayahang mag-fast travel sa mga lugar na napuntahan na niya. Pagkatapos ay kinausap niya si Ako upang ibalita ang magandang balita na magsisimula na silang yumaman. Pumunta siya sa aklatan at nagbasa ng iba't ibang mga libro tungkol sa mga alamat, ngunit wala siyang masyadong nalaman tungkol sa Serif. Nagtaka rin siya kung saan napunta ang mga angels mula sa alamat, dahil ang mga demons ay naririto pa rin sa mundo. Dinalhan siya ni Ako ng isang storybook tungkol sa isang aso na nakahanap ng mga kayamanan sa mga dungeons at naging tanyag. Tinanong niya ang librarian kung may totoong kayamanan sa mga dungeons, at sinabi nitong maraming magical artifacts at items ang natagpuan ng kaharian sa loob ng mga ito, na maaaring ituring na kayamanan. Naisip ni Hakuto na ang kanyang katawan ay immune sa anumang mga pisikal na atake mula sa laro, ngunit mahina siya sa magical attacks na hindi bahagi ng laro. Kaya't kailangan niyang makahanap ng paraan para depensahan ang sarili laban dito. Pagkatapos noon, naglakad sila pabalik sa kanilang base upang makipagkita sa iba. Habang naglalakad, may napansin si Hakuto at sinabihan si Ako na mauna na sa kanya. Pumasok si Hakuto sa isang eskinita at nakita si Tron na sumusunod sa kanya. Sinabi ni Tron na nakikita niya ang lahat ng tao sa kanilang natatanging mga kulay, at alam niyang si Hakuto at si Zero ay iisa. Tinawag niyang, Savior, si Zero at nakiusap na makilala siya ulit. Una, sinubukan ni Hakuto na paalisin si Tron, ngunit sa huli, nagkasundo sila na hahayaan niyang makipagkita si Tron kay Zero kapalit ng kanyang tulong sa negosyo ni Hakuto. Dinala niya si Tron pabalik sa base at ipinakilala siya sa lahat. Mukhang hindi masaya si Luna sa ideya ng pakikipagtulungan sa isang demonkin. Sinabi ni Hakuto kay Luna na makisama kay Tron dahil kailangan niya ito para gumana ang kanyang plano. Pagkatapos, inutusan niya ang lahat na magtipon at ginamit ang fast travel upang dalhin sila sa Rabbit Village. Sinabi niya kay Yu na gusto niyang simulan agad ang konstruksyon, kaya't naglakad sila patungo sa isang angkop na lokasyon bago ay summon ang kanilang base roon. Gumamit siya ng ilan sa kanyang mga points para mag-upgrade ng ospital sa base at ginawa itong isang modernong pasilidad pang medikal. Nagpa siya silang pumasok upang suriin kung maayos ang lahat at napansin ni Hakuto na gumagana ang mga appliances kahit na wala silang kuryente. Sinabi ni Yu na kailangan nilang magtakda ng makatarungang presyo para sa kanilang mga serbisyo, at inilahad ni Hakuto kung ano ang tingin niyang halaga ng bawat coin sa makabagong yen. Sinabi niya kay Yu na maningil ng mas mababa sa mga mahihirap na lokal, ngunit kwartahan ang mga noble upang makalakam ng yaman para sa kanilang mga plano sa hinaharap,
habang nakikihati sa pabor ng mga karaniwang mamamayan. Pagkatapos, itinatag niya ang Hot Springs Bathhouse at nagdesisyon na ilagay ang dalawang pinakamagandang bunnies na sina Momo at Kian bilang mga receptionist. Ibinahagi rin niya ang kanyang pangitain tungkol sa pagpapalawak at kapitalismo, na ikinakilabot ng lahat dahil sa kanyang masasamang plano. Sa lahat ng iyon na ayos na, nagsimula siyang mag-isip kung sino ang dapat niyang i-summon mula sa Eight Aids of Kenai. Napagpasyahan niyang tawagin si Tahara, isang prodigy na may matinding sister complex at kilala sa bilis ng pagkatuto at mastery ng mga bagong kasanayan. Matapos ay summon si Tahara, dinala siya ni Hakuto sa loob ng base upang ipaliwanag ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Ipinaliwanag ni Hakuto kay Tahara na nasa isang fantasy world sila na katulad ng Infinity Game, ngunit walang malawak na imperyo rito. Dagdag pa niya, maraming bagong species at mga fenomeno na natatangi sa mundong ito na hindi matatagpuan sa laro. Sinabi rin ni Hakuto na nasa isang nayon sila at may plano silang gawing isang tourist spot ang lugar, kung saan ang pangunahing atraksyon ay ang ospital, hot spring resort, at bathhouse. Dagdag pa niya na si Yu ay naroon din, at nais niyang makipagtulungan si Tahara kay Yu upang matulungan silang itayo ang kanilang bagong imperyo. Sinabi ni Tahara na labis siyang nagpapasalamat kay Hakuto, dahil kung hindi dahil sa kanya, matagal na silang naging pagkain ng mga asong kalye, kasama ang kanyang kapatid. Pero nagsimula siyang mag-alala tungkol kay Yu at tinawag niya itong Crazy Beauty. Sabi pa niya, hindi siya basta sunod Sun Yuren at gagawin niya ang lahat ng hiling ni Hakuto habang may kinukuha mula sa kanyang bulsa. Pero sinabi ni Hakuto na naniniwala siya kay Tahara dahil isa itong henyo. Biglang dumating si Yu at tinanong sila kung ano ang pinag-uusapan nila. Dumating din ang iba pang mga babae para ipakilala si Tahara bilang kanilang bagong manager. Kinabukasan, pumunta si Hakuto sa capital upang magbenta ng isang music box sa antique shop. Pinuri niya ang shopkeeper at binigyan ito ng kwento ng mysticism tungkol sa instrument. Sinabi ni Hakuto na siya na ang baalang magtakda ng tamang presyo. Naramdaman ng shopkeeper ang pressure at sinabi na ang item ay pwedeng ibenta ng hindi bababa sa 15 gintong barya, at nagpasalamat siya kay Hakuto sa pagtatrabaho kasama siya. Pagkatapos nito, nagpunta si Hakuto sa butik at nagbigay ng 5 gintong barya, may kasamang pangako ng dagdag na 2 barya kapag natapos nila ang kanyang order sa oras. Ipinakita niya ang 2 bunny suits at sinabi na kailangan niya ng marami pang ganito at ipapadala ito sa Rabbit Village. Pagkatapos, pumunta siya sa food market at nakipag-deal para sa regular na deliveries, at sa huli, mayroon pa siyang natirang 3 gintong barya. Nang matapos na ang lahat ng ito, napagpasyahan niyang tawagin si Lady Shrimpfree para gawin ang marketing sa high society. Bumalik siya sa kanyang hotel room at sinimulang sanayin ang kanyang character change skill upang makita kung mas makokontrol niya si Zero ngayon. Napansin niyang kapag nagta-transform siya kay Zero, mas energetic siya, ngunit mas cringe rin, pero unti-unti na niyang nakokontrol ito ng mas maayos. Dahil sa 10 taon niyang paglalaro ng karakter na ito, malalim ang koneksyon niya kay Zero. Kinabukasan, binuksan ni Hakuto ang bathhouse sa mga villagers at pinaganda sila lahat. Pagkatapos nito, inilagay sila sa tungkulin, at si Tahara ang namahala sa kanilang pagsasanay sa customer service at paglilinis. Sa wakas, makikita na ang mga bunny girls sa kanilang bunny suits. Nang masimulan na ang operasyon, inimbitahan ni Hakuto si Lady Shrimpfree na bumisita. Isang linggo ang lumipas, at dumating si Shrimpfree kasama ang isang matandang lalaki na tinatawag na Commander. Nalaman na siya ay dating retainer ng dakilang sundalong si Marshall, ngunit nawalan siya ng paningin matapos masira ang kanyang mga mata sa isang labanan. Dinala siya ni Shrimpfree upang bigyan ng magandang oras bago siya tuluyang mawala. Pagdating sa nayon, pinuri ni Shrimpfree si Hakuto sa pagunlad ng lugar. Sinabi ni Hakuto na gagawin niyang totoong paraiso ang lugar sa loob ng ilang linggo, at inaasahan niyang bumalik si Shrimpfree upang makita ang resulta. Sinabi ni Shrimpfree na excited siyang makita ito, lalo na't palaging tinutupad ni Hakuto ang kanyang mga pangako, tulad ng ipinakita noong ipinakita niya ang sabon sa dinner. Pagkatapos, ipinakilala ni Shrimpfree si Commander kay Hakuto, at sinabi ni Hakuto na may mahusay silang doktor at maaaring maibalik ang kanyang paningin. Naging masaya si Commander sa narinig at nagpahayag ng labis na pasasalamat. Inutusan ni Hakuto si Tahara na samahan siya sa ospital. Doon, binati sila ni Yu at ginamit ang kanyang mga espesyal na gamot para pagalingin ang mga mata ni Commander gamit ang mga eye drops. Sa wakas, gumaling ang kanyang paningin, at nagsimula siyang tumalon sa kama sa tuwa. Sinabi ni Shrimpfree kay Commander na bumalik na siya sa kanyang leader, at masaya itong umalis. Pagkatapos, inialok ni Shrimpfree ang isang Holy Lambda coin bilang pabuya kay Yu,
na nagkakahalaga ng humigit kumulang $1.50 million. Sinabi ni Shrimp Frey na ito ang paraan niya ng pagpapasalamat sa pagpapagaling kay Commander at sinabing magkakaroon sila ng mahabang relasyon simula ngayon. Matapos nito, isinama ni Hakuto si Lady Shrimp Frey sa bathhouse upang ipakita ang iba't ibang uri ng paliguan, hot springs, at saunas. Habang naglalakad sila, nakatunin si Hakuto kay Luna at nakita niyang nangangarap ito tungkol sa kanyang kabataan. Nalaman natin na si Luna ay isang ulila na nakipaglaro sa isang batang demi-human. Naharap sila sa diskriminasyon mula sa mga mayayaman at noble, ngunit binalaan sila ni Luna na aalalahanan niya ang kanilang mga pangalan kapag siya ay naging Holy Maiden. Sa edad na 8, itinalaga siya bilang Holy Maiden ng simbahan, ngunit nang subukan niyang makipag-ugnayan muli sa kanyang kaibigan, nalaman niyang pinatay na siya ng simbahan, dahil itinuturing nilang impure at walang halaga ang mga demi-humans. Naging malungkot si Luna sa pangyayari, ngunit ipinagpatuloy niya ang kanyang mga tungkulin bilang Holy Maiden hanggang sa natagpuan niya ang demi-human village ng mga bunnies. Nanalangin siya na pagyamanin sila sa tulong ng simbahan, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito naging matagumpay dahil sa kanyang pagiging makasarili at kapabaya sa pamamahala ng kanyang mga nasasakupan. Biglang narinig ni Luna ang boses ni Hakuto, at nagising siya mula sa kanyang panaginip. Sinabi ni Hakuto na papunta na siya kasama si Lady Shrimp Frey, at aasahan niya ang tulong ni Luna. Sumagot si Luna na handa na siya, at tumungo na upang salubungin sila. Kinuha niya ang kamay ni Madam Sherry at dinala ito sa bathhouse kung saan nagsimula sila sa isang shower na may kasamang soap scrub at hair shampoo mula sa mga bunnies. Pagkatapos nito, pumasok sila sa carbon dioxide bath na tumutulong sa pagpapalambot ng balat. Sumunod na dinala ni Luna si Madam Shrimp Frey sa herbal bath, at dito tinukso siya ng Madam tungkol sa pagkahulog ng loob niya sa Demon Lord. Sinabi ni Shrimp Frey na dapat pagbutihin ni Luna ang kanyang womanly charms kung nais niyang makuha ang puso ni Hakuto. Pagkatapos nito, pumasok sila sa Salt Sauna, kung saan ginabayan ni Luna si Shrimp Frey sa mga hakbang ng sauna experience. Dahil sa lahat ng ito, labis na nasiyahan si Shrimp Frey at sinabi niyang nagdesisyon na siya. Samantala, makikita natin si Angel na kausap si Queen tungkol sa balitang pagbisita ni Madam Shrimp Frey sa Rabbit Village, na kamakailan lamang ay inayos ng Demon Lord. Tinanong ni Queen kung bakit sobrang nag-aalala si Angel tungkol dito at kung hindi ba't isa lang si Demon Lord sa mga pet gunners ni Luna. Ngunit sinabi ni Angel na seryosong usapin ito at dapat mag-alala rin si Queen. Tumawa si Queen at sinabing naalala niyang nakita si Luna sa Yahoo City at halatang halata na may gusto siya kay Demon Lord. Sinabi ni Angel na walang may pakialam sa pag-ibig dahil ito'y isang malaking krisis para sa kanilang kaharian. Tumawa si Queen at sinabing nakakalungkot na hindi pa nauunawaan ni Angel ang damdamin ng pag-ibig. Sinabi pa niya na sana makatagpo rin si Angel ng isang taong magmamahal sa kanya. Pagkatapos ay nagsimula siyang mangarap tungkol kay Zero, na ikinabahala ni Angel. Balik sa Nayon, pumasok si Yu sa isa sa mga kwarto at nakita si Taharu na nagtatrabaho sa mapa ng Nayon at sa paglipat ng mga pasilidad. Sinabi ni Taharu na napag-usapan na nila ito ng Demon Lord, at iminungkahi ni Yu na kunin din ang opinyon ni Madam Shrimp Frey tungkol dito. Bigla itong ikinagalit ni Taharu, at tinanong niya si Yu kung nakalimutan na ba niya ang nangyari sa dating Great Empire. Para sa kanya, ito ang kanilang bagong kastilyo, at hindi niya papayag ang may ibang makialam sa plano ng layout. Napagtanto ni Yu ang kanyang pagkakamali at humingi siya ng paumanhin sa kanyang walang isip na mungkahi. Sinabi niya na malaki na ang pinagbago ng Demon Lord kumpara sa dati, ngunit nananatili pa rin ang kanyang walang kapantay na charm at ambisyon. Dagdag pa ni Yu, kahit na Shodokan siya, hindi niya mapigil ang palaging isipin ang Demon Lord. Sinabi rin ni Taharu na mas masaya siyang nagtatrabaho para sa kasalukuyang Demon Lord at umaasang hindi ito magbabago. Kinahapunan, pumunta si Hakuto sa ospital para sa routine check-up mula kay Yu, ngunit sinubukan ni Yu na maglaro ng ilang perverted games. Matapos tiyaking nasa mabuting kalagayan si Hakuto, binaliwala lang siya ni Hakuto na parang isang sigma male at lumabas upang mag-enjoy sa mga bagong pasilidad. Kinagabihan, nagkaroon sila ng masarap na hapunan, kasunod ng isang dip sa hot spring. Sa isang punto, palihim na pumasok si Tron at hiningi kay Hakuto na makipagkita kay Zero, pero sinabihan siya ni Hakuto na umalis at pumunta sa women's section. Pagkatapos, pumunta si Hakuto sa kanyang kwarto para manood ng TV. Ngunit napagtanto niyang wala pa rin silang cable at hindi rin nag-auto-replenish ang pagkain sa resort tulad ng dati sa Infinity Game. Gayunpaman, gumagana pa rin ang mga supply at vending machines, kaya hindi naman sila lubusang nalugmok sa sitwasyong iyon.
Biglang pumasok si Ako sa kanyang kwarto at sinabi niyang gusto niyang matulog kasama siya ngayong gabi, kaya natulog na sila. Ilang sandali pa, pumasok din si Luna at humiga sa tabi ni Hakuto, sabay sabing gusto niyang matulog kasama si Ako, ngunit dahil natutulog na ito, wala siyang ibang magawa. Kinabukasan, maagang nagising si Hakuto at nag-iwan ng liham para kina Ako at Luna, sinasabing pupunta siya sa capital para sa ilang negosyo at hindi nila kailangang sumunod. Babalik daw siya bago magdilim, sa kanyang pagpunta sa capital, nagbasa siya tungkol sa serif at kumuha ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga magical items at armor sa mga dungeons upang protektahan ang sarili mula sa mga magical attacks. Sa kanyang paglalakad, nakasalubong niya sina Yuko at Makin, ngunit nahirapan siyang maalala ang kanilang mga pangalan. Sinabi ni Yuko na gusto niyang magpasalamat kay Hakuto sa pagsagip sa kanyang buhay noong nakaraang araw, pero sinabi ni Hakuto na hindi niya kailangan ng bayad, dahil ginawa niya iyon para sa sarili niyang kasiyahan. Dito, nakuha ni Hakuto ang ideya na ipakilala ang name card sa mundong ito upang matulungan ang pagkakakilanlan ng mga tao sa iba't ibang guild at negosyo, na maaari ring maging isa sa mga pangunahing produkto mula sa Rabbit Village. Pagkatapos, tinanong siya ni Yuko kung ano ang pinagkakaabalahan niya simula noong araw na iyon. Ikinwento ni Hakuto na abala siya sa pagpapaganda ng Rabbit Village at ngayon ay papunta siya sa Adventurers Guild upang kumuha ng impormasyon tungkol sa mga magical items. Mula sa dungeon sa Hilaga, sinabi ni Yuko na hindi kayang magbigay ng impormasyon ng guild tungkol sa mga items at dungeons mula sa labas ng bansa, ngunit masaya siyang tutulong at iniimbitahan si Hakuto sa paborito niyang tavern para mag-inom. Habang nandoon, nag-enjoy sila sa mga merienda at inumin, ngunit mabilis na napansin ni Hakuto na si Yuko ay may masamang balak sa kanyang mga bastos na gawi at perverted tricks. Sinubukan niyang bilisan ang usapan at tinanong si Makin tungkol sa Adventurers Guild, mga dungeons, at mga items na matatagpuan doon. Ikinwento ni Makin ang mga pangunahing kaalaman ng buong sistema. Nalaman ni Hakuto na ang mga adventurers ay parang mga self-employed freelancers na inilalagay ang kanilang mga buhay sa panganib upang makakuha ng mga items at materyales mula sa mga halimaw at dungeons para kumita. Ibinahagi rin ni Makin na kasalukuyan silang nasa digmaan laban sa mga rehiyon sa Hilaga, na nagpapahirap sa pag-access sa mga dungeons doon. Gayunpaman, tuwing panahon ng kapayapaan, umuunlad ng husto ang ekonomiya habang ang mga craftsmen at adventurers ay nakikipagkalakalan sa buong mundo, na gumagawa ng mga high-grade artifacts at items na ibinebenta ng milyon-milyong halaga. Ipinaliwanag ni Makin na ang mga items na gawa sa basic na metal ay inuri bilang normal, habang ang mga items na may materyales mula sa mga halimaw ay tinatawag na solids. Sumunod dito ang mga items na gawa sa magic at rare materials, na tinatawag na high-end items, na tanging mga dwarfs lamang ang kayang gumawa. Pagkatapos nito ay ang unique grade items na karaniwang nasa pag-aari ng mga S-ranked adventurers, at sa wakas, ang mga legendary items na hawak ng mga holy men ants. Pagkarinig ng lahat ng ito, napagpasyahan ni Hakuto na maglakbay papuntang Hilaga upang makahanap ng mga unique grade items at tingnan kung ano ang mayroon doon. Pero pinigilan siya ni Yuko at sinabing kung pupunta siya doon, isama siya dahil isa siyang B-ranked adventurer at magiging mahusay na gabay. Napag-isipan ni Hakuto ito at sinabing maganda ang ideya, kaya tinanggap niya ang alok. Hinayla ni Yuko si Makin para sumama rin, at nagpasya silang lahat na pumunta sa Hilagang rehiyon kapag handa na si Hakuto. Samantala, makikita natin si Angel na nagdarasal sa harap ng estatwa ng Serif at gumamit ng miracle spell na kumuha ng lahat ng magic sa kanyang staff upang i-teleport ang sarili patungo kay Luna. Nang makarating siya, nagulat siya sa dami ng mga taong nagtatrabaho doon, at sinermonan siya ni Tahara dahil sa pagsuot ng puting damit sa isang worksite. Sinabi ni Tahara na magtrabaho siya sa mga magic crystals, na akala niya ay isa siya sa mga tinawag para sa trabaho. Dahil sa lakas ng personalidad ni Tahara, sumunod si Angel sa mga utos niya. Kalaunan, nakita ni Angel si Luna at sinubukang kumbinsihin siyang bumalik, pero hinatak siya ni Tran pabalik sa worksite. Sinabi ni Tran kina Momo at Kian na ipakita kay Angel ang paligid, at inanyayahan siya sa bathhouse. Habang nag-iisip kung ano ba talaga ang nangyayari, sinundan ni Angel ang mga bunnies papunta sa bathhouse at sinimulang tuklasin ang lugar. Sa una, namangha si Angel sa laki ng pasilidad, ngunit bigla siyang napunta sa labas ng hot spring, kung saan naliligo si Hakuto. Tinanong siya ni Angel kung ito ba ang plano niya para ilagay siya sa isang vulnerable na posisyon, pero binigyan siya ni Hakuto ng tuwalya at sinabing pumasok na siya para hindi siya magkasakit at masisipa si Hakuto. Pagkatapos noon, nagkaroon sila ng mahabang usapan tungkol sa proyekto ni Hakuto at kung paano niya sinabing si Angel na mismo ang maghusga sa kanyang mga ginagawa.
Hinayaan ni Hakuto na mag-enjoy si Angel sa hot spring, binigyan siya ng premium na Japanese cake, at nagbigay pa ng isang halo dahil bagay ito sa kanya. Matapos iyon, lumabas sila at tinanong siya ni Hakuto kung sumakay ba siya ng karwahe. Sumagot si Angel na hindi niya maaaring ibunyag ang lihim ng Seraph's Miracle, pero sinabi ni Hakuto na ayos lang iyon at ginamit ang kanyang fast travel skill upang ihatid siya pabalik sa Holy Castle. Nakita ni Angel na ginamit ni Hakuto ang parehong kakayahan na tulad ng Seraph's Miracle at kung paano niya ibinigay ang halo. Nagtaka siya kung si Hakuto nga ba ang Demon Lord mula sa kanilang alamat, isang nahulog na anghel na tinatawag na Lucifer. Tinanong niya si Hakuto kung sino talaga siya, at sinabi ni Hakuto na siya ay isang taong umaasa sa kanyang pakikipagtulungan sa hinaharap, dahil nais niyang matutunan ang higit pa tungkol sa Seraph. Tinanong ni Angel kung bakit niya nais malaman iyon, at ibinunyag ni Hakuto na siya ay nasummon sa mundong ito ng Offen at may mga tanong siya tungkol sa Seraph, at wala siyang intensyong saktan sila. Labis na nagulat si Angel at sinabi niyang nagkakaroon na ng linaw kung paano nakuha ni Hakuto ang tiwala ni Luna at kung paano siya nagagawa ng mga milagro na katulad ng sa Seraph, at maging ang pagbibigay ng halos. Matapos nito, bumalik si Hakuto sa Nayon gamit ang teleport at iniisip ni Angel na hindi maaaring masamang tao si Hakuto. Ipinangako niyang isang araw ay ibabalik niya si Hakuto sa kanyang dating kaluwalhatian bilang isang tunay na anghel. Sa Nayon, sinabi ni Hakuto kinaako at sa mga babae na siya ay maglalakbay ng matagal at nais niyang manatili sila upang protektahan ang Nayon. Sinabi niyang bibisitahin sila paminsan-minsan gamit ang kanyang fast travel skill at inutusan silang sumunod sa mga utos ni Nayu at Tahara habang wala siya. Matapos iyon, natulog siya kasama sila at kinabukasan, nagpaalam siya kina Tahara at Yu, sinabing sila na ang bahala sa pamamahala ng Nayon at protektahan ito sa anumang oras kung sakaling ito'y masalakay, sumama si Hakuto kina Yuko at Makin sa karwahe, at nagsimula ang kanilang paglalakbay patungo sa lungsod ng Rookie, kung saan matatagpuan ang Prison Dungeon. Dito nagtatapos ang Season 1 ng Demon Lord, Retry.